guys! Welcome back to my YouTube channel! Meron tayong bagong i-review guys, and yes, napabili ako guys. Pero hindi to mahal guys. I think I bought this one for $11 or $12 with tax. Ganun. Wala nang patumpik-tumpik pa. At i-share ko na sa inyo kung ano yung ating i-review ngayon. This is the L'Oreal Infallible. Ayan. So, I hope nakikita yan. Hinayos ko lang siya guys kasi meron tayong pa-lights dyan. Ko alam nung ginagawa ko sa sarili ko. Sana na-appreciate niyo ang aking pa-lightning dyan. Pa-lights dyan, pa-background dyan, okay? Maraming nagsasabi and very viral siya na maganda daw ang L'Oreal. And isa siya sa mga dupe makeup ng mga high-end makeup. So, kaya ako napabili guys. In the past few months, I have a lot of, not a lot, grabe naman a lot, no? I had some foundations, okay? So I don't really need a lot of foundation, especially if I'm working at home. I stay at home and I live just in the house. Okay, so nagre-revolve ang aking mundo sa bahay. Okay, so hindi talaga kailangan bumili ng foundation. But, gaga kasi ako guys. I don't know. Pag usaping makeup talaga, parang I have to stop this, you know? I have to stop this. I have to stop it. Tama na girl. Marami kang foundation. Hindi mo kailangan ng foundation, pero bumibili ka pa din, ha? Pero guys, without further chit-chat, guys, gusto ko siyang i-try. Gusto ko siyang i-try. Kasi nung sa Pilipinas pa talaga ako, gusto ko talaga itong matry. Kaya lang hindi ko afford. Sa Pilipinas to parang mga 600 to or mga 500 something. Mga ganun. Oo. Pero, hindi ko talaga siya mabili-bili. So, ngayon, na-realize ko na, bilhin ko na nga. Bilhin ko na. Okay, bilhin ko na. $12 or like, yeah, $12 kung worth it siya. Lalo na sa ating mga nanay na nagtitipid, you know. Nagtitipid sa makeup kasi nga, hindi naman siya essential. Ang shade na binili ko is yung shade na 445. Ang claim dito is 24 hours breathable texture respirable. Wow. Hindi ko nga alam kung ano yan. Meron na siyang sunscreen and spectrum of SPF 25. So, itong foundation na to guys is maglalast siya ng up to 24 hours fresh. Fresh, ha? Fresh. Fresh ka pa ba? Try natin siya kung talagang 24 hours siya. But I'm not gonna wear this one with 24 hours, obviously. Wala naman sigurong nagwe-wear test with 24 hours, guys. I don't think so. But anyway, ang time ngayon is it's already 10:53. So, kaya ako nag-decide na agahan ko na itong pag-wear test kasi baka mamaya pa ako at madali ko na naman siyang i-remove sa face. Just like the e.l.f. Kung hindi nyo pa nakikita yung aking e.l.f. review, I will put it on the description box, okay? So, para makita nyo yun. Kasi I think I wear that one for like 4 hours only and hindi ko talaga siya na-wear test ng whole day. So, ngayon, mamadaliin ko na siya. I-wear test ko siya sa morning para naman pagkakabi, diba, makita pa din natin kung ano ba talaga. Talaga bang 24 hours long-lasting siya? At fresh ka pa ba? Yan ang kanyang itsura sa harap. And ganito yung sa likod. Ayan. Glass yung lagayan niya. And plastic yung kanyang pump. Meron siyang red na takip. At meron siyang pump dyan. Yan ang kanyang
shade 445. So, I hope nakikita nyo yan. Diyan yan nakikita ang yung shade. At ipump na natin. But before that, let's wear our primer. So, wala tayong bagong primer ngayon. Same pa din yung primer na ginagamit ko, yung e.l.f. pa din. Anyway, guys, chika ko lang sa inyo, guys. Kita nyo yung aking brows. Ayan. So, if you are wondering, guys, ano ba yan? Naka-brows na siya? Agad-agad? Agad-agad? Ayan. So, yung brows ko, guys, is gumamit ako ng tattoo. Okay. Tattoo ba yun? O parang tattoo siya na. Tinted. Okay. Gumamit ako nito. Ang tawag niya is Instant Eyebrow Tint. So, bumili ako nito, guys. And this is like $12. Sana hindi na ako bumili nito. Kasi, meron naman palang less than $10 lang. Yeah. So, if you are planning to do a tint eyebrows, pwede naman siya. Kaya lang, kasi ako, nag-skincare routine ako. Natatanggal siya, guys. Kaya, kung gusto nyong mag-try nito, gamitin nyo lang siya, pero pag nag-skincare kayo, huwag nyo na siyang isali kasi natatanggal siya. 3 days lang ata, natatanggal na siya, pero ang claim niya is 6 weeks. And second touch-up ko na to, kaya ganyan siya. So, mukha siyang hindi pantay. Ewan, bahala na siya dyan. Now that we had our primer on, let's open the foundation. Pump lang natin. Walang laman. Okay. Ay, watery siya, guys. Tignan nyo. Ayan. Watery siya. Try natin. Dagdagan. Talagang watery siya, guys. Oh my gosh. Feeling ko kasi pag watery siya, guys, oily sa akin. Ngayon, isi-shake ko siya. Tignan natin kung ganun pa din, watery. So, okay, fine. Watery ka na kung watery. Ayan. So, kamayin na lang natin, okay? So, ilagay ko siya sa face lock ko. Ganyan siya. And then, let's use a brush. My foundation brush. Ayan. Aray. Ang bango niya, guys. Magbango siya. Smells good. Ayan siya. Okay, na-even out niya ang aking skin. Hindi naman siya, guys, na-even out niya yung aking skin. Hindi siya masyadong puti sa akin. Sakto lang yung kanyang kulay. So, ayan siya. So, nawala yung pinkish tone ko. Ay, naging ganito siya. Ayan. Closer look. Ayan. Close na tayo, guys. Ayan, ganyan siya, guys. Oh. Ganyan yung kanyang itsura. Dito sa noo, try natin. Parang siyang nag-even lang talaga siya. Okay? Kasi parang katone ko tong foundation na to. So, nakikita niyo bang difference, guys? Parang nag-fade yung aking... parang filter lang, no? Na-filter niya yung mga aking imperfection dyan. Actually, maganda siya, guys, di ba? Parang okay siya. So, first layer yan. I-try naman natin dito na side and using a sponge. So, I have a damp sponge here. Let's go ahead and put it on here. Ayan. Tingnan natin kung anong mas maganda. So, let's blend that. Okay. Ang coverage is, hindi niya na-cover. Okay. So, nag-even yung aking skin tone, but yung coverage is not really full coverage. Hindi talaga siya full coverage. Hindi naman siya nag-claim na full coverage siya. Yeah, hindi naman siya nag-claim na full coverage siya. But, ganyan siya. Okay. Hindi talaga siya nag-cover and nakikita pa din yung veins. Ito yung gamit kong sponge. Dito, hindi siya nakikita. So, mas maganda kung brushy yung gamitin. But, anyway, let's put something on my forehead. Ayan. I-try naman natin, guys, kung nagbe-build up yung kanyang coverage. So, let's go ahead and add more here. Alam nyo, guys, hindi talaga ako fan ng pagbe-build up kasi I've been there na bini-build up ko yung foundation and it looks very cakey sa akin. Lalo na kung full coverage. Blend talaga natin ng maayos, guys, para hindi mag-cake.
Parang nag-double layer talaga siya. Talagang nga. See? Na-fade niya talaga yung aking redness, yung aking mga blackheads dyan, and imperfection. Wala talaga siya, guys. Napaka-perfect tignan. Sana ganito ang ating skin palagi, no? Perfect lang palagi, no? Pero hindi eh. Okay, mag-add muna tayo ng more. Ayan, another pump. And then dito natin ilagay sa kabila. Let's see kung magbe-build up yung ating coverage dyan. Yan, losing a sponge. Kunin natin to kasi sayang. Ayan, ganyan ang ginagawa ko guys kasi sayang, di ba? Ayan, and then let's blend it in. Ay, maganda siya. Pag dalawang layer ang nilagay mo. Oh, perfect na siya, oh. Oh. Pero hindi niya pa rin natabunan yan, guys. Concealer na lang natin. Pero ganyan na siya, guys. See? Nawala yung kanyang redness and all of that. And parang ganda-ganda ng skin. Perfect na perfect. I am going to finish my makeup and I'll be right back. A few moments later. Hello guys! Ayan. So, ito ng ating makeup for today, guys. So, yeah. Kung gusto niyo malaman kung paano ko ginawa yung tong makeup na ito, subscribe to my channel and check out my channel at andun lang ang aking makeup look na ginawa ko to. So far guys, yun ang complaint ko kanina is merong nagkikiki dito na side guys, and I don't know if yung sa concealer yun, nagcakey siya guys, parang hindi siya dumikit or hindi siya nag-blend doon sa aking foundation. Kaya medyo struggle ako doon. But so far naman, okay pa naman siya ngayon. Hindi pa naman siya nag-oil at wala pa naman ako nakikitang kahit ano dyan na crease or ano pa man. So, babalik ako mamaya guys. Magla-lunch muna kami guys. Nagutom talaga ako guys. Kaya yan. So, I'll be back later. Hello guys. Ito ang aking pagmumukha ngayon. Hindi pa ako nag-blot guys kasi andito pa ako sa bahay. Pero ito yung natural light. Ganito siya. And closer look. Ayan, ganyan siya. Ayan, makikita talaga yung mga texture guys sa mukha ko. But so far, medyo feeling ko lang ha. Hindi pa naman siya nag-oil up guys. Wala pa ako nakitang oil up sa mukha. Yeah, so far okay pa yung makeup ko. Hindi ko pa kailangan mag-blot or anything. So, yeah. It's already 4:53. And andito lang naman kami sa bahay, guys. Hindi kami lumabas or so. Malamig din dito sa bahay. So, yeah. Hindi naman ako nag-oil up or kung nag-sweat man ako, hindi naman siya. Wala talaga siya, guys. Wala pang nangyayari. So, I'll update you later. A few moments later. Hello guys! Muling ako nag-Volvic guys at it's already 9:27 in the evening and kailangan ko na siyang i-remove guys. Hindi ko pwedeng i-stay ito. But anyway, hindi ako nag-blot. Okay? So first time ko mag-blot today and in fairness naman, feeling ko guys, before kasi sa Pinas, I am very oily. Okay? Kasi siguro sa weather dito, hindi siya masyadong oily sa akin. Ayan. Meron kayong makikitang shimmer but that's not really oil. But we're gonna try to see if it is going to transfer using a tissue. Hindi ko alam kung makikita nyo eh. But yeah, medyo merong konting very light lang na transfer guys. Hindi talaga masyadong madami. Meron talaga siyang transfer pero hindi talaga siya tulad nun. Kung nag-oily talaga yung aking face guys, definitely natanggal na yung makeup sa akin. Hindi nyo kasi makita dito eh. Hirap kasi i-justify basta sa camera, you know? In real life, in real life. Ayan, kung gagamitin ko yung salamin ko guys, para na siyang nagpipeel off sa face ko guys. It looks okay on the camera though. But in real life, nagpipeel off na siya. Hindi siya masyadong nag-cake sa akin. Kasi, hindi kasi ako nag-oil up ng masyado. Yun. Sana na-gets niyo. Pero so far guys, okay siya. Kung i-blend ko siya using a sponge,
Let's see kung nabiblend pa siya. Nasa-separate na talaga siya sa skin. So, yeah. Nag-start akong nag-wear nito 10, I think 11 na yon. So, 10 hours ko siyang nilagay sa face ko, guys. And, ganito yung itsura niya. In person, pag malayo siya, guys, hindi siya halatang nag-crease or ano, wala talaga. Hindi talaga na-touch yung aking pagmumukha. Okay pa rin siya. Pero kung ilapit ko talaga siya sa mirror, guys, nakikita ko talaga na meron na siyang mga textures, ganon. Nakikita na yung aking mga pores, ganon. Pero kung malayo naman siya, hindi siya talagang halata. Yes, is maganda talaga siya. Coverage is medyo medium lang siya para sa akin. Kasi hindi niya talaga naka-cover yung aking pimple scar ko dito. So, hindi niya talaga na-cover yan. And then, yeah, okay naman siya. Hindi siya nag-cake, pero buildable naman ang kanyang coverage. So, pwede mo siyang ipatungan pa ng second layer as what I did. I don't know kung sa skin ko lang talaga siya, sa condition lang talaga ng skin ko. Kasi marami kasi akong pores, guys, you know. And the condition of my skin is not really perfect, you know. Hindi ko pa talaga masasabi na siya na yung perfect foundation so far sa mga nagamit ko na or na-wear test ko na foundation. Pero, guys, very nice siya sa skin, guys. Yun na ang ating final thoughts for today, guys. I hope nagustuhan niyo itong aking review ng aking nabiling L'Oreal Infallible. At, yeah, don't forget to like this video, guys. Comment down below kung ano masasabi niyo, di ba nga? Stay safe, guys, and thank you so much for watching. See you on my next video. Bye. Good night. Good night, guys.